dati tayo tayugan. Dito gayam di hospital ti tayog ni mga kadwa. Ayan. Yan. Tayog Hospital. So nga ano at uyog yaw pagkailata hospital. So sa digtayon mga kadwa. Dito yung mat KMJ ko na yung mga kadwa, CSI tayog. Tanay mo nagkayo lang ta. CSI daytan. Di busing ni para kamit up na sugur dito ini. Masakay di dyan Tikabalyo na oh. Tayog town proper. Oo. Timati ko na mga katwa na oh. Magic Mall Tayog. Fiesta gamin tatati tayog. So nga nagadutegla lako na oh. Maria munisipyo simbaan ato yung matniti kwa simbaan titayog Katolik Roman Catholic. Magician dito unag niya. So dito yung mati palengke iti tayog. Pintas ni Madaman. Medyo basit ti taon ta tinggal daw manan. Galas 12 kan pudutan mayat ka talaga ti iliti tayog na yun. Tayog public market kung na yun dapat sisilap na yun. No entry teo kwa kanigid opya. Nalawa dito konya, nalawa dito palengke ti tayog. Kawit ni Madaman ni nagato palengke na. Oh, guwapo ha, uncle. Guwapo tayo ayam mo, uncle. So ato sa trending dragon fruit nya, dragon fruit juice. Matang tayo sa suba ita. Ay strawberry. Kunak no iso di dragon fruit nga ako. Bali magaan. Sa nagpintas jigat la ako. Nabastan kita nang hindi mo alam. Pinapanga kunak no di sikat aja nga dragon fruit juice sa baling matgayam strawberry matgayam medyo na traffic pasit ito ya di batok di Tayog Pangasinan public market oh lawa diba
Sige madam, dalan kan. Sino ti dalan dito iko tayog. Ato ti one way. Siyempre kailangan tayong surutan tayo dyan no may ti dalan na sinop. Awan ti ato nga traffic. Ato ti pagkagatangan tayo oh. May tech foods dito niya. Siguro madamdama malamoy no madamdama rabi ato ti kot lalapot to ita fiesta dakot dito tatakot. Hello madam.